Magandang gabi pambungad sa ating newscast. Isang masayang araw ng kalayaan po sa ating lahat. Ipinagdiriwang ngayong June 12 ang ika-128 taong anibersaryo ng kalayaan ng Pilipinas. Kasabay nito, isinagawa ang mainit na selebrasyon sa Rizal Park sa Maynila. Habang sa unang pagkakataon naman matapos ang kontrobersyal at magulong palitan ng liderato sa Senado, kinilala ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Senator Sherwin Gatchalian bilang Senate President pro tempore. May mensahe rin ng Pangulo ngayong araw ng kasarinlan. Kasama natin live si Naomi Almojano para sa detalye ng mga naging pagdiriwang. Naomi. Barbie, kalayaang kinabukasan at kasaysayan. Diyan sumentro ang pagdiriwang ng ika-128 anibersaryo ng kalayaan ng Pilipinas ngayong June 12. At sa kalagitnaan nga ng gulong nangyayari sa Senate leadership at iba pang isyong politikal sa bansa, mensahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., piliin ang ikabubuti ng bayan. Sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., inalaya ng bulaklak at pagsaludo ang monumento ng pambansang bayani na si Gat Jose Rizal. Buong dangal ding inawit ang lupang hinirang at nanumpa sa watawat ng Pilipinas bilang pagsisimula sa All-Day Independence Day celebration. Sa Parade of Freedom sa Quirino Grandstand, naghiyawan at palakpakan ng mga manonood nang kilalanin bilang Senate President pro tempore ni Marcos Jr. si Gatchalian. Senate President pro tem Sherwin Gatchalian, the Dean of the Diplomatic Corps. Hindi lingid sa kaalaman ng lahat na mainit pa rin ang Senado sa palitan ng liderato lalo na sa Senate presidency sa pagitan ni na Senators Alan Peter Cayetano at Gatchalian. Kaya napapanahon ang mensahe ng Pangulo sa kanyang talumpati. Na ang tunay na mga pinuno ay yaong nagsisasakripisyo ng sariling interes para sa ikabubuti ng bayan. Lumaban ng patas sa araw-araw, huwag pagsamantalahan ang pinagpaguran ng iba. Nasa pagdiriwang din si House Speaker Faustino Bogie D. na siya namang pumalit sa pinsan ng Pangulo na si dating House Speaker Martin Romualdez at ngayon nakaharap sa akusasyon kaugnay ng flood control corruption. Sa bawat Pilipino, ito ang aking panawagan. Huwag po tayong mapagod na mahalin, piliin at ipaglaban ang Pilipinas. Ipalalim natin ang ating kamalayan, maging mapanuri sa katotohanan. Bumida naman sa parada ang ilan sa mga tinaguriang modern day heroes gaya ng mga bumbero, sundalo't kapulisan, Coast Guard at iba pang security assets ng bansa. Nagtanghal din ang iba't ibang grupo at pumarada rin ang mga float na nagbigay lalo ng kulay sa pagdiriwang. Sa San Juan City naman, nag-alay din ng bulaklak sina San Juan City Mayor Francis Zamora at Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro sa dambana ng Pinaglabanan Shrine. Ayon kay Zamora, isa ang Battle of Pinaglabanan sa mga nagbigay ng hudyat sa mga Pilipino para lumaban at makamit ang kalayaan. Ibigyan namin ng kahalagahan, ang kasaysayan, sapagkat dapat nating tandaan na walang kalayaan kung walang pinaglabanan. Dahil ang pinaglabanan ay hindi lamang kwento ng isang labanan. Ito ay nagningas sa isang pambansang himagsikan. Sa Metropolitan Theater naman sa Maynila, muling itinanghal ng tanghalang Pilipino ang mabining mandirigma kasabay ng Araw ng Kalayaan. Binigyang musika ang naging buhay ng tinaguriang utak ng revolusyon na si Apolinario Mabini. Ipinakita rito ang tapang at talino ni Mabini bilang tagapagpayo ni dating Pangulo Emilio Aguinaldo at utak sa likod ng mga estratehiya at mga dokumentong nagpaalab sa himagsikang Pilipino.
Barbie, mga ka-A to C, naging maayos ang pagdiriwang o pagdaraos ng Independence Day ngayong June 12 o ngayong Biyernes. Sa buong araw yan ng pagsasagawa ng aktibidad mula kaninang umaga hanggang ngayong gabi. At dito mismo sa Metropolitan Theater, masayang lumabas ng puno ng aral tungkol sa kasaysayan at sining ang mga manonood. At ito ngang musical act o musical play na Mabining Mandirigma, babae ang gumanap bilang Apolinario Mabini para nila mas mabigyan ng malakas na tinig ang kanyang karakter. At sa musical play, pinakita din o kwento din ang mga nangyari o mga kaganapan bago tuluyang nakamit ang kalayaan.